mga kakaltok, ngunyan. Oh my God. Mga question and answer kami with mukbang ng ice cream. Okay, umpisa na natin. Kaya habang nag-aahan kaming ice cream, may mga question and answer kami sa isa't Ba't isa. kukunti? Okay daw, gamitin mo. Ang inanduwa niya, ayop na yun. Parang ayaw ko na magbukbang. Dapat palitan kayo. Alam mo guys, dapat hindi masyadong maano. Okay, question. Sige. Myron! Dito ka, oh! Luhay-luhay man lang ang hungit, baka day pa. Uy! Sarap ng ice Hindi cream ka utamaka talaga. ko. Lasa siyang, ano, buko salad. Siyempre, buko salad flavor, malamang. Ano yung itatanong natin? Ano yung mga ihapon? Yung love skirts. Love skirts, ako na Na, No. mukbang ka din? Kailan ko sa inyo. Love skirts, ako na magagala. Kasi kami, mga kakaltok, close talaga kaming dua. Hindi kami nito nag-aaway. Hindi nagdidiskusyon. Napakabait pati nitong kapatid ko. Ay, oo. Hindi yan lalaki ang mata niyan. Kahit galit na, hindi na lalaki ang mata niyan. Ay, ang ganda ko dyan. Sabi niyo. Gusto niya. Lima na. Pero, mukhang ang mangyayari sa mukbang na to is as in mukbang lang. Huwag na magkwentuhan. Lamon na lang lamon. Di ba? Si Hindi. mama o nagpapakitang Oy, gilas din ninyo. nagmumukbang ka mo, o Ano, nanay lang? Sudyan. Mumukbang ka dyan, inuurubo ka na nga ni. Sabi sa inyo, hindi na lalaki ang mata niyan. Aljan, mabuot yan. Mukbang ka dyan, bebe. Then yan na. Oh, tayo mo to. Dahil ako. Ano ang pinaka best experience mo nung mga akip-akita? Yung ano, an experience ko digdig nakakatawa. Yung ano, yung naglaba tayo. yung naglalaba tayo noon. Narunot. Hindi pa ganito yung bahay natin. Wala pa tayong kusina. Wala din tayong labahan. Dahil wala din tayong tubig. Yung tipong paghango sa planggana, butas na. Sasabay mo na agad. Bahala na yung uran. Bahala na yung uran kung siya yung magbabalaw. Yung ganon. Ako talaga itong kita na lang din nila Roy. Na. Natulo. Super close tayong tatlo. The way tayong kumain, patas na patas tayong kumain. Ikaw lang naman. Yung tipong Tala sa computer naman ako. 10 piraso yung tinapay, sa muya ni Roy, tigtolo, sa iyap. Kaya, grabe. Hating kapatid talaga. Ang rason niya pa, siya doon ang panganay. Kaya dapat, sa iya ang gulpi. Malamang. Dami ako nung ginagawa. Sinusundo ka pa sa computeran. Tama na. Bakit mo siya sinusunod? Sige mo din. Amukbang kayo ni. Anong pinakaayaw mo sa ugali ni Mama? Yung ano, Nagdadanda. nagbubunga kahit hindi naman dapat. Saan ka napipikon sa kanya? Yung nag-iinarte. Sa Oh, di ako nakinaki. Makadam nyo ko. Sa paano para nag-iingat si Mama? Ano yung arte ko sa'yo mo? Yung ano, Sige daw. yung may nararamdaman na siya, tapos Malaba pa. kinaumagahan. Malaba, kasi ganyan, magganyan. Ang arte ito. Yung tipong makulog na hawak pero naglalaba pa.
Ay, hapok mo na ini magpundo. Aram nyo guys, si mama talaga mabuot. Dahil para muda. Ay, dahil talaga mo. Sobrang buot. Lagi siyang stress. Hindi man siya stress. Siya lang yung nagagawa nung i-stress niya. Ano? Hindi. Hoy, kuhain Si ng aki mama mo. talaga, ano? Masama kuhaan. talaga ang ugali ni mama. Hoy, kuhain ng aki mo! Masama talaga ang ugali. Napakadaldal kaya nyo. Lagi na mo, papatuntak ang kutsara. Ayop ka. Mama, kakasabi ko lang na di ka para muda. Kune! Huwag mo i-edit yun. Huwag mo na kayo na magpundo. Tapos, si mama talaga. Kuya, Grabe. Kung nagkaroon ang ino, kuya nindo dyan, dahil man ako niya kasali. Ay, grabe ma. Ayan, ice cream, oh. Dan Eric, baka naman. Taon na nga nilang yan, mga Dan Eric, baka naman ka pa dyan. Baka ibato na sa'yo mo si Princess, mga sabi ka, Dan Eric, Laki, aray no? ko man. Laki pero konti laman. Dum-dum. Oh, abo ko na, tas ini yung nagpupundo. Sabi, baby, iatid mo na doon. Akin rin. Grabe. Nakadawang ano na siya. Wala na, wala na. Hmm? Oh, huli nga na, Aisel. No. Binigay ko na doon. Ah, Tama na, baby, ang dami mo nang nakain. hmm. Ang dami na. Alam niyo, nakakakaltok. Wait lang. Mukhang ano to, Dapat i-ano to, ganun. Kasi nakaano siya. Nakikita yung nakakakaltok. Ngayon ko lang na-realize na mukhang na-scam ako. Na-scam niya ako. Mukhang trip niya lang talagang upusin yung ice cream. pinapahaba lang talaga natin yung oras. May pa Q&A pa siyang Oh, naaaraman. nagkagad pa ini. Yung na ini. Dali. Tama na. Papaluin ko na. Sobra na. Hmm. Sa susunod na ano, mabili tayo ng ano. Yung pwede nating imukbang. Paluto tayo. Ano, samgyup. Kayo lang. Nasandit na naman ka mo. Hmm. Gagamitin ninyo yun nandun. Ano? Oo nga no, para magamit yung ano natin. Madami kasi tayo nung ano eh. At least para dakol din makakain. Tama na, Or, baby. pero sa ngayon hanggang ice cream muna kasi wala kaming pera. Salamat sa sponsor, Dan Eric. Uy, Ay, kung gusto mo yung mapalitan kayo ni mama. Ikaw yung magiging si mama, siya yung magiging ikaw. ay, labo ko. Gusto mo yun? ang tigas ng dahil ni mama. Mukha kayo na. Di mama magiging kaya mo. Oh my God. Ikaw ang manager mo, di ba? Dapat ikaw nga. Ikaw dapat ang Palitan. Dahil, gusto Kaya mo, ako sinasali ninyo sa mga kalukuhan. gusto mo magpalitan mo ni nanay. Mas lalo ka buko. Dahil isa sa kananay. Lalapaniton ka kayan. Iyon ka tayo din doon. Tapos lalapanit na panit. Nag-iisa. Huwag kakatinig ako ng mga dino. Hindi, gusto ko nga sa'yo kasi pag sinulot mo ang mga dress ni mama, kasya. Dahil man yan pwede na kuya, na ako magiging ikaw, diba? Uy, yun lang may nilaki mo! Kaya yun, ba't tayo Dapat pala. mag-usap? Kailangan nakula. Dapat pala Nisil, ang mag-studio tayo itong ano, yung bahay ninyo doon sa kabila. Hindi ano. Studio. Tapos pahaliw kasi doon. Baliw ka. Uy, mag-ano ka na, mag-shout out ka na. Ngayon
Baka may shoutout ka, Tyron. Shout out ko itong mga katrabaho ko sa DPWH. Hello! Please Mama. like and subscribe. Mama, magsabi ka, lover, sakot na masugatan. O, Ano gano'n. po? Kung ano-ano kang susugo para mo mga kabalbalan mo. Wala, pag ikaw nagwa, umay ah. Ang awkward pala sa baboy magagal. Isa ko na ni. Bash niyo po siya. Busted! Abangan nyo kami sa susunod na mukbang namin. Ngayon kasi wala pa kaming budget. Prito ka rin. Kaya ice cream muna. Tapos na. Kaya sa susunod na kabanata. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe. A few moments later. At totoo lang mga kakalto, kaya nagabo na sa ilang mo. Tagaktak na si ganot niya.